이 시간 우리 주신 하나님 말씀 보겠습니다. 이사야 19장 19절로 16절로 25절까지 보겠습니다. Atin pong basahin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah, chapter 19, verses 16 to 25. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po natin basahin. 그날의 애굽이 부녀와 같을 것이라. 그들이 만군의 여호와께서 건드시는 손이 그들 위에 흔들림으로 말미암아 떨며 두려워할 것이며 Nasisinda ka mga Ehipsyo sa mga taga-Huda. Marinig lamang nila ang pangalan nito. Dahil sa balak ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat laban sa kanila. 그날의 애굽 땅에 가나안 방언을 말하며 만군의 여호와를 가리켜 맹세하는 5 성읍이 있을 것이며 그중 하나를 멸망의 성읍이라 칭하리라. Si Yahweh ay pagtatayo sa Ehipto ng isang altar at siya'y pararangalan sa pamamagitan ng isang haliging bato sa may hangganan ng lupain. 이것이 애굽 땅에서 만군의 여호와를 위하여 징조와 증거가 되리니 이는 그들이 그 압박하는 자들로 말미암아 여호와께 부르짖겠고 여호와께서는 그들에게 한 구원자이자 보호자를 보내사 그들을 건지실 것임이라. Magpapakilala si Yahweh sa mga Ehipsyo at siya na may kanilang kikilanling, sasambahin at aalayan ng handog na susunugin. Gagawa sila ng mga sinumpaang pangako kay Yahweh at ang mga iyon ay kanilang tutuparin. 여호와께서 애굽을 치실지라도 치시고는 고치실 것이므로 그들이 여호와께로 돌아올 것이라. 여호와께서 그들의 간구함을 들으시고 그들을 고쳐 주시리라. Sa araw na iyon, magkakaroon ng isang malawak na daan buhat sa Ehipto patungo sa Assyria. Makakapunta sa Assyria ang mga Ehipsyo at ang mga taga-Assyria ay makakapunta sa Ehipto. Sila na may sama-samang sasamba. 그날에 이스라엘이 애굽 및 아수르와 더불어 셋이 세계 중에 복이 되리니 Sa araw na iyon, sasabihin ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat, pagpapalain kita, Ehipto, na aking bayan, ikaw Assyria na aking itinatag, at ikaw Israel na aking tinig. 아멘. Amen. 그날에 복이 있을지어다 라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Yung pinatagabi natin ng mensahe na binamagatang pagpalain ang araw na iyon. 오늘 보면 이사야 19장은 애굽을 향한 심판과 구원의 말씀입니다. Makikita natin sa text na ating binasa, andun yung paghatol, ligtasan para sa Ehipto. 1절로 15절까지는 이제 심판에 관한 내용이 있고 16절부터 25절까지 구원에 관한 내용이 기록되어 있습니다. Sa mga talatang 1 hanggang 15, ito yung mga pananalita ng paghatol laban sa Ehipto. Doon naman sa mga talatang 5 hanggang 10, makikita natin doon na andun din yung pangako ng Panginoon sa kanila na kaligtasan. 애굽은 이제 여러분 아시다시피 이스라엘을 가장 오랜 기간 동안 괴롭혔던 나라예요. At tulad alam natin, sa mahabang panahon, ito talaga yung nagpahirap sa Israel itong Ehipto. 물론 이사야가 활동하던 그 시기에도 애굽이 예전만큼 강성하지는 않았습니다. Ngunit sa panahon ni Isaias, hindi ganun ka lakas ang bansa na ito. 그 남동쪽에 위치한 에스파니아 이제 구스라고 그러죠. 구스에 의해서 정복되기도 하고 여러 나라로 쪼개지기도 하고 그때는 이제 복잡한 국제 정세였습니다. Sila na yung sinakop ng Hus at sila nga ay komplikado ang kalalagayan. 그러나 애굽이 큰 나라요, 이제 부자 나라이기 때문에 이스라엘은 이제 애굽의 눈치를 봐야 했습니다. Ngunit ito ay malaki at mayamang bansa, kaya dapat makita ito na Israel. 또한 애굽은 이스라엘이 조그만 하니까 필리핀 루선섬보다 작아요. 이 압제하려고 했죠. Dahil ang Israel ay maliit lamang na bansa na parang kasing laki ng Luzon o mas maliit pa rito. 그런 애굽을 향한 심판의 말씀이 1절로 15절까지 쭉 기록되어 있습니다. Yung paman sa mga talatang 1 hanggang 15, makikita natin ang mga nakatala na nilalam ng paghatod sa kanila. 2절에도 보면 애굽 안에 치열한 내전이 있을 것이 이제 기록되어 있죠. Sa talatang doon, sinabi pa doon na magkakaroon ng matinding paglalaban. 5절부터 10절까지 보면 이제 나일강이 애굽의 큰 강 젖줄 아닙니까? 이게 다 말라버릴 것이라고 말씀하십니다. Sinasabi rin sa mga talatang 5 hanggang 10 na ang napakalaking ilog ng Nilo ay matutuyo. 이게 애굽 문명의 몰락, 경제 어려움이 지금 오게 된 거예요. So, hindi yung kahirapan ng kanilang buhay, maging na kanilang ekonomiya.
근데 11절로 15절까지도 보면 애굽의 통치자들, 지식인들, 이 엘리트들이 함께 몰락할 것이라고 말해요. Sinabi naman ng mga talatang 1 hanggang 15 na yung mga namumuno sa Ehipto, yung mga elitista o mga ka-influensya sa kanila ay dadaan sila sa matinding disiplina. 그래서 온 나라 각계각층 모든 사람이 철저한 징계로 두 손 두 발 다 들게 만드시겠다 그 말이에요. Sa pamamagitan nga na itataas ang kapang nila mga kamay at paa. 그러면 이제 이 애굽이요 두 손 두 발 들고 천부여 하나님 의지 없어서 죽게 옵니다 하는 이 노래를 이제 부를 수 있게 만드신 거예요. Gagawin nga sa kanilang pagtataas ng kamay mga paa nila, nandun yung pagsuko nila sa Panginoon na babalik sila sa Diyos, sabihin nila na mamamatay na sila. 첫 번째로 보면 애굽은요 그 사이 이 여러 채널로 오랜 동안 이스라엘의 여호와 하나님에 관한 소문을 많이 듣고 보아왔어요. At sa una po ito na ating mensahe, maraming mga nabalitaan ang Ehipto, mga narinig nila patungkol sa gagawin ng Diyos sa Yahweh. 여러분 명심하세요. 아담 때부터요 쭉 노아 때까지 일단 사람은 아들 낳으면 12살이면 아담 할아버지 앞으로 전부 모이게 해서 말씀을 듣게 만들었습니다. Wala pa lang kay Adan hanggang sa panahon ni Noe, lahat ng mga pinanganak na lahat kapag umabot sila na 12 taong gulang, dinadala sila kay Adan upang sila mag-aral at binibigyan sila ng mensahe. 그게 이제 아담 학교 신학교였죠. Tawag natin ito na theological school or Bible school ni Adan. 여러분 교육의 근본은 하나님을 알고 함께하는 사람이 하나님 모르는 사람에게 하나님을 알게 해주는 게 교육이에요. At ang edukasyon naman sa tawag natin, ito yung pagpapakilala sa mga tao kung sino ang Diyos at kanila nga na maranasang kasama nila ang Diyos. 이 교육을 아담 때부터 계속 시켜왔어요. At ang pagtuturo o edukasyon na ito ay patuloy na sinagawa ni Adan. 그 에녹도 아담과 함께 이 살았었어요. Maging si Enoch ay nabuhay kasama si Adan. 250년 이상 아담 할아버지와 함께 교육받으며 교제하며 살았던 에녹이 이제 하나님과 동행하며 승천했었죠. At si Enoch na sa loob ng 250 mga taon ay kasamang nag-aaral sa ilalim ni Adan ay kinuha ng Panginoon at pinakaranas ng kamatayan. 에녹의 아들 무드셀라가 노아 때까지 노아에게 큰 영향을 노아와 600년 이상 함께 살면서 이제 노아에게 영향을 줬던 사람입니다. At ang anak naman ni Enoch na si Methuselah sa loob ng 500 taon ay kasama namang lumuhay ni Noe at nagbigay ng malaking impluensya sa kanya. 그래서 그때 당시 사람들은요 창세기 내용은 그냥 기록할 필요도 없어요. 머리가 좋았고 기억력이 대단했고 900년 이상씩 사는 사람들이라서 애우고 잘 가르쳤어요. Noon, hindi na kailangan ng mga talaan o isulat ito, i-record ito dahil matatalas yung mga yung pagtanda o yung pag-aaral ng mga tao ng kanilang isipan kaya madali nila itong naituturo. 그래서 인간이 가장 근본적으로 알아야 되는 게 하나님이 천지를 창조하신 것입니다. Sabi na sa Genesis, ang Diyos ang siyang lumikha nila ito ng lupa. 사람은 하나님의 형상으로 창조하셔서 에덴 동산을 막으십니다. Ang taong nilikha ayon sa larawan ng Diyos at ipinagkatiwala sa kanya hanggang ng Eden. 첫 언약, 선악과의 언약, 창조 언약만 붙들면 됐어요. Dapat lang nilang panghawakan ang unang tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama o yung 이 tipan ng 언약 pagkita. 마귀의 거짓말 붙들고 이 언약 깨버리고 완전 망했습니다. 그걸 언제라고 해요? Yung pinahawakan nila, sinungalingan ng Diablo, sinuway nila yung tipan na binigay ng Diyos at ito yung uri na kasalanan tinatawag. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 우리를 구원하시겠다는 그리스도 언약을 주셨어요. Ipaman tayo ay inibig ng Diyos at ipinangako si Kristo. 이 다섯은 근본적으로 붙들어야 돼요. At ito yung mga ibang pangunahing bagay na dapat panghawakan natin. 근데 이걸 붙들지 않고 이 먹고 사는 일에 의식주 문제, 나 중심, 돈 중심, 성공 중심하며 가인의 후예들로 이제 이 하나님의 아들, 이 복음의 사람들까지 물들어 버렸어요. Ngunit dito yung mga pinanghawakan ng mga sumunod na lahi ni Cain, sa halip yung mga pisikal na bagay, paging sentro sa sarili, sa pera at sa katagumpayan, ang kanilang naging tuon. 그래서 노아 홍수 심판이 있었던 거죠. At nagkaroon ng tinding pagbaha, paghukom ng Diyos.
Diyos. 이 내용을 그 당시 모르는 사람이 없어요. At wala kung sino mang tao na hindi narinig o nalaman ito. 이 홍수 심판에 관해서 우리 한국에 우리 어렸을 적도 홍수 심판에 관해서 듣고 살았어요. Maging sa Korea, bata pa na kami, naririnig na namin yung istorya patungkol sa pagbaha sa panahon ni Noe. 근데 이 애굽인들은요, 이제 노예로 팔려갔다가 총리된 요셉을 통해서 아담 때부터 이루어졌던 인간의 기본 교육을 재조명하여 들었을 것입니다. May makikita natin na yung mga ipinahigmula pa lang kay Adan at naipasa ng mga pangyayari nito ay nakarating sa mga Ehipsyo. 거기에 이제 애굽 사람들은 출애굽할 때요, 10가지 기적, 그리고 유월절 사건, 모든 장자가 죽었던 이 내용들을 기록하는 사람이 많았을 거예요. At marami sa mga Ehipsyo ang nakatanda ng mga 10 salad na dumating sa kanila doon sa kaganapan ng Exodo. Ganun din ang dumating ang araw ng Paskwa kung saan yung mga panganay ay nangamatay. 그래 일단 이제 이스라엘이 이 출애굽하도록 나가도록 허용을 했는데 다시 전군을 동원해서 쫓아가서 다시 잡아오려고 쫓아가다가 홍해에서 전부 수장되어 천멸해버린 사건을 다 알고 있어요. At alam din nila yung nangyari sa kasaysayan na pinayagang umalis ng paraon ng mga Israelita, ngunit sila ay pinahabol sa mga Ehipsyong kawal at sila ay nakatawid doon sa dagat na pula na nalunod naman ang mga kawal na Ehipsyo. 그런 이스라엘이 여호와 하나님에 관해서 알고 있던 이런 내용도 있지만 이사야를 통해서 이제 메시지가 전해진 거예요. Gumat alam nila yung mga pangyayari na ito na ginawa nila sa Israel, ngunit minsan pa yung mensahe na ito ay binigay sa kanila sa pamamagitan ni Propeta Isaias. 공포가 임했었겠지요. Nakikita natin na andun na napag-alaman nila. 여러분 요나를 통해서 저 니누에 아수르의 수도 아닙니까? 니누에가 복음 받은 거 여러분 아시죠? Alam din natin yung pagtanggap ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagpahayag ni Jonah doon sa Nineveh na siyang sentro ng Syria. 그래서 이 애굽은요 이제 여호와 하나님으로부터 이 경고, 징계 이 말씀이 이제 전해진 걸 붙들고 막 공포스러움 속에서 이제 이 점점 하나님께 가까이 나오고 있는 이런 모습들을 우리가 볼 수 있어요. Nakita natin yung pangyayari ng narinig dito ng mga Ehipsyo na sila ay andun na kumilala sa Panginoon at andun din yung kanilang pagkatakot doon sa disiplina na ibibigay ng Diyos sa kanilang kaya sila lumapit at humbalik sa Diyos. 사람이 어려움을 당할 때 뭔가 막연히 알고 있었던 그 하나님을 향한 마음이 쫙 열려지는 거예요. Sa mga tao, kapag nandun sila sa bingit ng matinding kahirapan, andun yung lumalabas sa kanila yung pagkaalam nila na may Diyos. 여러분 전도 현장에 있을 때요. 이잘 나가는 사람들에게 예수 믿고 천당 가시오 하면 떠나가세요. 비웃는 경향이 많아요. Marami rin pagkakataon sa evangelism field kapag medyo nakakaangat yung taong binahaginan mo o maganda yung buhay niya, sabihin mo, maniwala ka kay Jesus, magpunta ka sa langit, sabihin niya sa'yo, ikaw na lang. 그러나 어려움에 빠져 병원에 입원하고 이제 병원비도 없고 막 더더욱 어려움 속에 빠진 사람들은요. 천부의 의지 없어서 이 복음 받을 준비가 돼 있는 사람들이에요. Halimbawa na lang yung mga nakarating sa higaan o mga nasa ospital, may mga matinding karamdaman, wala sila ibang maasahan kundi tatawag sila sa Diyos. 이 애굽에도 그런 하나님의 은혜가 임하게 된 거예요. Ganito rin yung biyaya na dumating sa mga taga-Ehipto. 오늘 본문 22절 잘 보세요. Tignan natin mabuti ang talatang 22. 여호와께서 애굽을 치실지라도 치시고는 고치실 것이므로 그들이 여호와께로 돌아올 것이라 그랬어요. Sinabi doon, bagamat paparusahan ni Yahweh ang mga Ehipsyo, ngunit sila na may kanyang aalubin, manunubalik sila sa kanya, sila'y diringgin at pag-agalin. 하나님은 죄를 미워하시지 죄인을 미워하시지는 않습니다. Ayaw ng Diyos ang kasalanan, hindi ng mga makasalanan. 애굽으로 대표하는 이 제약된 세상으로부터 죄인을 건져내어 하나님의 자녀로 삼으시기를 원하시는 거예요. At mula sa mga sanlibutan na ito, sa kasalanan, nais na iligtas ng Diyos ang Ehipsyo. 그래서 이 구원에는 하나님의 구원에는 유대인이든 이방인이든 차별이 없어요. Hudyo man o Griego, walang tinatangi ang kaligtasan na ibibigay ng Diyos. 그럼 두 번째로 우리가 이제 전도 현장을 가야 되는 우리가 후원하실 자들을 향한 하나님의 역사가 뭔지 알아봐야 되겠습니다.
Pangalawa ay dapat nating alamin ano ba yung pagkilos na ginagawa ng Diyos para sa pagliligtas na ito. 하나님께서는요 여러 상황을 통해서 사랑하는 자들이 손들고 나오게 하십니다. At patuloy nga na sa mga tao na minamahal ng Panginoon ay naayaan niya sa kanila, lumapit sa Kanya, na nakataas sa kanilang mga kamay. 그래서 전도는 어려운 게 아니에요. Ang pag-ebanghelyo hindi mahirap. 하나님이 하시기 때문에 또 쉬운 것도 아니에요. Dahil ang Diyos ang gumagawa nito ay hindi natin sabi rin na ito'y madali. 16절에요. 그 날에 애굽이 연약한 부녀같이 될 것이라고 말씀하십니다. Sabi sa talatang 16, sa araw na iyon, ang mga Israel magiging parang mga babaeng nanginginig sa takot. 남자들은요, 조금 뭐 하면 화내고 싸우기도 하고 별짓 다 합니다. Ang mga lalaki, madali silang manit ng ulo at handa makipag-away, makipaglaban. 근데 연약한 부녀들은요, 어려움 당해도요, 그냥 눌리고 당하고 이렇게 약한 상태에 있어요. Pero pag sinabi natin na para sila mga babaeng nanginginig sa takot, parang wala silang magawa. 애굽이 Mahina 이럴 sila. 줄 누가 알았습니까? Sinong magsasabi na magiging ganito ang mga Ehipsyo? 교만한 나중심이요, 돈 자랑하고 성공 자랑하고 이런 사람이었는데요. 이제는 돌이켜서 백기 들고 흐느끼며 회개하고 하나님께로 나올 수 있도록 지금 역사하시는 거예요. Sila na malalakas at nakasentro sa sarili nila, sila na pinagmamalaki ang kanilang mga kayamanan at kanilang katagumpayan. Sino magsasabi na sila ay manunumbalik sa Diyos na nakataas ang kanilang mga kamay. 여러분 전도 현장에서 가장 먼저 봐야 될 게요. 이런 사람들이 천부여 의지 없어서 죽게 나오나이다. 이런 사람들이 있어요. Ito yung unang hanapin natin sa evangelism field, sila na walang ibang aasahan at tumatawag sila sa Panginoon. 이들을 맞아서 그리스도께로 이들을 인도하고 양육할 수 있는 게 전도자입니다. At ang isang evangelist, ang gagawin niya ay gabay ng mga tao na ito, lumapit sa Panginoon Kristo at sila ay patuloy na alagaan. 그런데 18절에 보니까요. 그 날에 히브리어로 된 하나님 말씀을 이렇게 전하고 듣고 또 전하는 이런 일들이 지금 애굽에서 일어나고 있어요. At sa talatang 18, mangyayari doon sa lusod ng Ehipto na sa araw na iyon, gagamit din nila ang wikang Hebreo, makikinig sila at magsasalita. 이게요 이스라엘에서도 도단성이랄지 저리코랄지 이런 이제 이 말씀 운동하는 이런 성읍들이 곳곳에 서지게 됐죠. Sa lusod ba ng Dothan o ng Jericho at sa iba't iba pang mga lugar ay patuloy na itatag ang mga ito. 이런 도단성과 같은 다섯 성읍이 애굽 땅에 세워지게 된다고 지금 말씀하십니다. Katulad ng lungsod ng Dothan, sinabi dito na 5 lungsod sa Ehipto ang gagamit ng wikang Hebreo. 아이 어디 그럴 수가 있겠냐 그러지 마세요. 벌써 이미 여러분 잘 아는 70인 성경 septuagint 애굽에서 기록됐어요. At huwag natin sabihin na pwede bang mangyari yan? Kundi maging yung mga Septuagint makikita natin isulat sila doon sa Ehipto. 아프리카의 예루살렘이라고 일컬어지는 알렉산드리아 여러분 알고 있죠. Kilala natin si Alexander, lumagay sa Africa, sa Jerusalem. 우리의 선교사들의 발걸음을 통해서 이런 역사가 앞으로 애굽에도 아수르에도 러시아에도 중국에도 일어날 수 있게 되기를 바랍니다. Sa paghakbang ng mga misyonaryo, ito yung napapahig ng puting balita. Ang mga kaganapan ito magaganap sa Egypto, sa Assyria, maging sa Russia o sa China. 그래서 오늘 본문 19절에도요. 그 날에 이게 중요해요. 그 날에라는 말이 많이 나와요. 애굽 땅 중앙에 여호와를 위한 제단이 있겠다고 말씀하십니다. At sa talatang 19, napakahalaga ilang beses inulit dito yung katagang sa araw na iyon, si Yahweh ipagtatayo sa Ehipto ng isang altar at siya'y pararangalan. 중앙에도 있지만 그 변경 온 주변 가쪽에도 여호와를 위하여 기둥이 있을 것이요 교회가 세워진다 그 말이에요. At sinabi rin dito sa pamamagitan ng isang haliging bato sa may hangganan ng lupain, siya ay pararangalan. Ibig sabihin, tatatag ang iglesia ng Diyos. 22절 보세요. 그들이 여호와께 돌아올 것이라고 말씀하세요. Sa talatang 22, sinasabing manunumbalik sila kay Yahweh. 25절 보세요. 세상에 급기야 하나님이여 내 백성 애굽이라고 말씀하세요. Kundi sa talatang 25 ay tinawag ng Diyos na kanyang bayan ang Ehipto. 더더욱 감사한 것은 23절에 그날에 애굽 사람이
아수르 사람과 함께 경배하리라 그랬어요. At mahalagang binanggit sa talatang 23 na hindi lang ang mga taga-Ehipto, hindi taga-Assyria, sila ay sama-samang sasamba. 애굽과 아수르가 손잡고 사이좋게 하나님께 돌아올 것이라 그 말이에요. Sabi magkakapit kamay ang Ehipto, ang Assyria, at sila ay sasamba kay Yahweh. 애굽과 아수르가 손잡고 세계복음화의 대열에 선다 그 말이에요. Ang Ehipto at Assyria, magkakapit kamay sila, tatayo sila doon sa linya ng pag-ebanghelyo ng mundo. 할렐루야. Amen. 이게 이미 이사야 때 예언되어 있는 내용이에요. Ito yung mga nilalaman na inihula na sa panahon ni Isaias. 그러면 세 번째로 우리가 잘 붙들어야 될게요. 어느 누구든 언제든 하나님께 나온 자는 구원받습니다. Pangatlong dapat nating panghawakan, sino man na lumapit sa Diyos ay maliligtas. Amen. 에스겔 33장 11절은 유명한 성경이죠. At isang kilalang versikulo, ang Ezekiel 33:11. 너는 그들에게 말하라. 주 여호와의 말씀이니라. 나의 삶을 두고 맹세하노니 나는 악인이 죽는 것을 기뻐하지 아니하고 악인이 그 길에서 돌이켜 떠나 사는 것을 기뻐하노라 그랬어요. Sinabi doon na pinasasabi ko na akong si Yahweh, ang buhay na Diyos, ay hindi nasisiyahan na ang sino may mamatay sa kanyang kasamaan, nais kong siya'y magbagong buhay. 이게 여호와 하나님의 변함없는 마음이십니다. Ito yung hindi nagbabagong puso ng Panginoon. 구약 시대도처럼 이방인이라 할지라도 회개하고 하나님께 돌이키는 자는요 언제든지 구원을 얻었어요. At makikita natin na yung mga Hudyo, sila yung mga hentil man, kung sila ay nanumbalik sa Panginoon, sila ay tatawarin ng Diyos. 단순히 구원만 해주시는 게 아니고요. 심지어 구속사를 잇는 이 하나님의 사역에 귀한 사명자로 쓰시기도 했어요. Hindi lang sila ay ililigtas ng Diyos, sila ay gagamitin pa ng Diyos para sa kanyang napakalaking gawain. 여러분 모세 장인 예드로가 이방인이었습니다. Maging ang biyana ni Moises na si Jethro, isa ring hentil. 여리고성에서 술 장사하던 기생 라합도 이방인이었습니다. Maging doon sa lungsod ng Jericho, si Rahab, isa ring hentil. 나중에 이제 저 모압 여인 룻이요 시어머니 따라서 이제 여호와께 돌아왔는데 룻도 다윗의 할머니가 됐어요. Maging ang Moabito, isang hentil na si Ruth, na sumunod sa kanyang bilang babae, siya ay naging lola ni David. 그래서 하나님께서 우리에게요 너희는 원수라도 사랑하라고 말씀하신 거예요. Kaya sinasabi sa atin na maging ating kaaway, ating mahalin. 절대 어느 누구하고도 눈 부라리고 사지 마세요. At huwag nating madilatan ng mata o sino man. 오늘 우리 주변을 한번 돌아보시길 바랍니다. Tignan natin ang ating paligid. 애굽에게 임했던 이 특별한 은혜가 필요한 분들은 없겠습니까? Wala bang mga tao sa paligid ninyo na nangangailangan ng espesyal na biyaya ng Diyos katulad ng Ehipto? 혹시 내게 나쁜 짓을 하고 우리 가족을 어렵게 만드는 편에 있는 사람들 주변에 있습니까? Meron ba sa paligid niyo mga tao na nagdulot ng kahirapan sa iyo o sa iyong pamilya? 인간 아무개로 보지 마시고 하나님께서 애굽을 보시는 마음으로 바라볼 수 있게 되길 바랍니다. Huwag nating tignan sa ating sariling paningin, kundi kasama yung puso ng Diyos sa Ehipto, ay tignan natin ang mga ito. Amen. 이게 전도자의 마음이요 전도자의 눈이 되는 거예요. Ito yung puso at paningin ng isang evangelist. 하나님이 나를 통해서 하시고자 하면 막을 자가 없어요. Kapag ang Diyos ang gagawa sa pamamagitan mo, walang sino makapipigil nito. 그래서 전도자가 된 여러분 마음에 하나님께서 뭔가를 주셨다면요 주께서 그 뜻을 반드시 이루어 주실 것입니다. Pag may isang bagay nilagay ng Diyos sa iyong puso, siya ang gaganap nito. Amen. 이제 이번 주일 지나고 월요일 새벽에 우리가 발로에 가기로 했어요. At sa madaling araw ng Lunes, kami pupunta ng Baler. 그게 이제 하나님이 주신 마음이고 인도하심이고 이제 거기에 우리가 헌신하고 있어요. Ito yung puso at paggabay na binigay ng Diyos sa atin, kung kaya tayo ay maglalaan ng panahon doon. 애굽도 구원하여 아수르와 손잡고 세계복음화하게 하신 분이 하나님이십니다. Ang Diyos ang siyang nagligtas sa Ehipto at hinayaan niya na magkapit kamay doon sa Assyria para sa pag-ebanghelyo ng mundo. 이번에 가는 발로에도 그런 역사가 있게 될 줄로 믿습니다. At naniwala tayo na ganitong naganap sa Ehipto at Assyria ay magaganap din sa Baler. Amen. 앞으로 우리 주변에요
하나님을 완강하게 거부하던 자들이 주님을 알게 되는 날이 오게 될 거예요. Darating ang araw na iyon na yung mga tao na hindi kumikilala sa Panginoon ay makakilala sa Kanya panunumbalik. 그러다 보면 바타산 빰반사에 있는 들도 주님께로 돌아오는 역사가 있게 될 줄로 믿습니다. Niwala rin ako, magaganap na yung mga tao na nasa Batasang Pambasa, sila rin manunumbalik sa Diyos. 그러면 우리의 결론은요. 아니 아수르와 애굽을 사용하여 세계복음화하셨는데 어느 시대든 하나님의 뜻은 세계복음화입니다. Sa ating konklusyon, kung ang Ehipto at ang Assyria ay ginamit ng Diyos para sa pag-ebanghelyo ng mundo, sino man yung pwede niyang gamitin? 우리 23절 함께 합독해 보십시오. Ating sabay-sabay na basahin ang talatang 23. 그 날에 애굽에서 아수르로 통하는 배로가 있어 아수르 사람은 애굽으로 가겠고 애굽 사람은 아수르로 갈 것이며 애굽 사람이 아수르 사람과 함께 경비하리라 하셨습니다. 이게 하나님께서 기뻐하시는 바로 그 날이에요. Ito yung araw na kinalulugod ng Diyos. 24절에도요. 그 날에 이스라엘이 애굽 및 아수르와 더불어 셋이 세계 중에 복이 되리니 그랬어요. Sa talatang 24, sa araw na iyon, ang Israel ay magiging kapanalig ng Ehipto at Assyria at sila magiging pagpapala sa buong daigdig. 하나님의 능력은 도저히 같이 할 수 없는 원수들조차도 하나로 만드십니다. At ang kapangyarihan nga ng Diyos, makikita natin maging ang mga mag-aaway ay kaya magsama. 저 중국이나 북한이나 러시아나 저 모슬렘권이나 하나님이 복을 주시기를 원합니다. Ang China man, Russia, North Korea, o maging ang mga Muslim countries na ayos ng Diyos na pagpalain sila. 이 이사야를 통한 예언의 말씀은요. 예수 그리스도를 통해서 이미 이루어졌고 우리를 통해 이루어져 가고 있습니다. At sa pamagitan nga ng mga inihula na ito yung propeta Isaias, ginanap ito ng Jesucristo at ngayon nagaganap sa atin. 우리 구주 예수 그리스도를 구주로 모시고 이제는 주님 따라 사는 사람들은요. 인종과 국경을 초월하여 한 형제 되고 동력자가 될 수 있어요. Sa mga nagsitanggap sa Panginoon at nagpapagabit sa Kanya, makita natin na sila nga ay pag-isahin ng Diyos. 25절도요. 너무 어마어마한 말씀이니까 한번 합독하십시다. At napakalaga rin, bilabagin sa talatang 25, sabay-sabay po natin basahin. 이는 만군의 여호와께서 복 주시며 이르시되 내 백성 애굽이여 내 손으로 지은 아수르여 나의 기업 이스라엘이여 복이 있을지어다 하셨습니다. 할렐루야. 아멘. 아니 애굽을 향해서 내 백성 애굽이라 그러셨어요. Sinabi niya, ikaw Ehipto na aking bayan. 아수르를 향해서 내 손으로 지은 아수르라 그랬어요. At sa pamagitan din ng Assyria na aking itinatag. 하나님은 만유의 주님이십니다. Makita natin na ang Diyos ng mga buo. 그래서 애굽을 향해서도 나의 백성 아수르를 향해서도 내 손으로 지으신 아수르여 이리 말씀하시는 거예요. Kaya ang sinabi niya, ang Ehipto ang aking bayan, ang Assyria ay aking itinatag. 이처럼 만유의 주님이신 하나님께서 장차 구원의 은총을 우리를 통해 전 세계로 펼치게 될 줄로 믿습니다. Naniniwala tayo na Diyos mga puno ito ay ipahayag ang kanyang tinig na kaligtasan sa pamamagitan ng bawat isa sa atin. 아멘. 우리에게 주어진 남은 인생을요 여기에 방향 맞추고 이를 향해 나가면 하나님이 공급을 하십니다. Kung ang natitirang buhay na mayroon tayo ay igugugol natin na naka-match sa direksyon na ito, ay susupply ng Diyos ang lahat ng ating. 아멘. 하나님이 모든 것을 책임지십니다. Ang Diyos na siyang responsable sa lahat ng bagay. 근데 대부분 교회 다니면서도 아직도 나중심, 돈중심 뭐 그냥 이러면서 사는 사람이 많아요. Pero maraming taong dumadalo sa church na sila pa rin nakasentro sa sarili nila o sa pera. 세상에서도 이제 나중심, 돈중심으로 좀 잘 나가는 듯이 보이는 사람들은요 전도해도 듣지도 않습니다. Hindi na maganda ang buhay nila kung titignan natin sa physical at kung mag-ebanghelyo sa kanila, hindi sila nakikinig. 근데 하나님의 시간표가 되면요 그들이 어려움 당하고 막 이 믿고 살았던 모든 게 황폐하게 될 때요 마음 문이 열릴 수 있어요. Minsan sa time schedule na ng Diyos, sa panahon na kung saan wala na silang ibang aasahan o yung mga bagay na inaasahan nila yung mawalang lahat, doon sila manunumbalik sa Diyos. 그래서 여러분 삶 속에 전도 현장인데 그 사람들이 볼 때요 이런 사람들을 잘 볼 수 있게 되길 바랍니다. Ito sa buhay natin, sa evangelism field, makita natin yung mga ganitong tao. 그들이 하나님이
이게 마음문이 열려서 듣게 되고 깨달아지게 돼요. At ang kanilang mga puso ay mabubuksan para sa Panginoon at makakaunawa sila. 그 복음 들으면 내가 지금까지 잘못 살아왔던 게 깨달아지고 버려지고 이제 하나님께 나오는 거예요. Unawaan nila yung buhay nila na mali yung kanilang tinatahak at sila ay manunumbalik sa Diyos. 이런 전도의 열매들을 여러분을 통해서 이번 주에 다음 주에 많이 맺을 수 있게 되기를 바랍니다. May maraming bunga ng pag-ebanghelyo na ganito ang maranasan natin sa darating na linggo. 근데 요한복음 6장 44절에도요. 나를 보내신 아버지께서 예수께서 하신 말씀이에요. 이끌지 아니하면 아무라도 내게 올 수 없다고 말씀하셨어요. Hanggang pa ni Jesus, sinabi niya sa Juan 6:44, walang makakalapit sa akin at ibang dalhin siya sa akin ang Ama na nagsugo sa akin. 앞으로 하나님께서 여러분의 모든 삶을 주관하시고 여러분의 그 모든 날들이 하나님의 날과 일치되어지는 시간표 속에 들어갈 수 있게 되기를 축복합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, so ang buong buhay niyo ay patuloy na mahawakan at gabayan ng Diyos at ang bawat araw ninyo ay maging araw na iyon. 오늘 본문에 그 날이라는 말이 많이 나와요. 그 날은 히브리어로 하욤이라고 말을 하는데 그게 바로 하나님의 날인데 희망의 날이요, 회복의 날이요, 해방의 날이라는 뜻이에요. Sa mga teksto na ating binasa, sa mga versikulo, ay maraming beses na inulit na sa araw na iyon, sa salitang Hebreo, ito ay hayom, na ang ibig sabihin ay araw ng pag-asa, araw ng pagpapanumbalik, at araw ng kalayaan. 전도자 여러분이 가는 현장마다 만나는 그 사람들에게 여러분 만나는 순간 하나님의 시간표에 하염이 그들에게 이루어질 수 있게 되기를 바랍니다. Saang field man pumayo ang isang evangelist, sino mang makatagpo niya sa sandali na iyon, ay magiging sa araw na iyon, ang araw na iyon. 아버지 하나님이 이끄실 때 그들이 주 예수께로 나올 수 있는 거예요. At kapag ang Diyos, Ama, ang siyang kumilos, ay mailalapit sila sa Panginoon Jesus. 아멘. 여러분 삶의 현장에서나 이번 순회 전도 캠프를 통해서 우리를 만나는 사람들에게 하나님의 그날 하염이 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Paano kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa sa inyong buhay, ganoon din sa ating evangelism camp na darating, ay mangyari yung sa araw na iyon na pinagpala ng Diyos. 아멘. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Ang mahal na Panginoon, salamat po. 아수르도 애굽도 하나님이 부르시면 하나님의 자녀로 하나님의 사람으로 돌아올 수 있게 되는 현장을 볼 수 있게 하심을 감사합니다. Salamat po, pinakita niyo po sa amin na kung kayo ang tatawag sa Ehipto o sa Assyria, sila ay manunumbalik sa inyo. 이사야의 기도를 통해서 말씀 주시고 애굽을 아수르를 돌아오게 하신 하나님 감사합니다. At salamat po sa pamagitan ng panalangin, pagpapahayag ni Propeta Isaiah sa ano na panunumbalik ng Ehipto. 저희들의 기도를 통해서 하나님 말씀 주시고 온 필리핀에 하나님의 귀한 종들이 열매 맺어질 수 있도록 전도의 열매가 맺어질 수 있도록 축복하옵소서. Ay pagpalaan niyo rin kami na sa aming pong pananalangin, ang patuloy na mga mensahe ninyo ay maipahayag ng inyong pong mga pastor Panginoon sa buong Pilipinas. 우리에게 허용하신 그날들이 하나님의 하염의 날이 될 수 있도록 축복하옵소서. Palaan niyo ang araw ng aming mga paghayo at tunay nga maging pinagpala ang araw na iyon. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus sa aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.